Ayan, dito na tayo. Hacienda Dolores, Malaus, Copu. Tingnan natin yung kalsada nila para may-update ko kayo kung ano na ba ng itsura. Kung hanggang saan na yung natatapos. Yan, dito na yata yan, pakaliwa. Ganda ng bahay, oh. Dito maganda naman pala yung kalsada rito, eh. So ngayon lang tayo nakadaan dito sa may pinaka main road ng Hacienda Dolores. Tingnan natin kung hanggang saan dito yung ginagawang kalsada. Ganito pala yung itsura. At yun yung nakikita natin chapel pag nasa taas tayo kanina. Yan. Ito na pala yung chapel. Yun. Parang kaawig nung sa may Pio, sa Barangay Pio, Pora. Nakalimutan ko lang yung pangalan nung church doon. Dito pala medyo maganda naman yung kalsada. Pero bago pa lang, Bali, dito sila nag-start. And then, didiretso tayo palabas ng main road. Yung Angeles to Dinalapian Road. Hanggang dito. So, dito sa may Purok 3, medyo mababa na. Mababa na yung kalsada. Doon parang tinakasan yun, eh. Napansin ko lang dito sa kalsadang ito, wala siyang masyadong humps. Actually, wala pa tayong nadaan ng humps dito sa main road. Main road ng Barangay Dolores. Sa ibang kasi, ang daming humps. Mahaba-haba rin pala itong kalsadang ito. Wait lang, parang dito balik ko pala. Nandito tayong konti. Yan. Dito na yung palabas. Dito na natin makikita yung ginagawang kalsada. Dito. Nakakita rin tayo ng humps. Bali, dalawang humps yung nadaanan natin. Meron pa dito. Yun. So, ito yung welcome arch. Welcome arch ng Hacienda Dolores. Dito pa lang pala, yun. Ito na. Stop. Temporary road close.
Yan, ganito na pala yung itsura ngayon, no? Ito, inuukay pa dito. Pero yung mga drainage tapos na. Ayan, no? So, pag gumagawa pala ng kalsada, mauna yung mga drainage. Ayan, no? Yung iba kasi natin nakikita ang mga kalsada, wala naman drainage eh. Diretso na yung ano, yung pinaka-flooring. Ayun, doon tayo galing kanina. Doon sa taas. Oops. Itong lalaki ng mga punong binuwal dito. Tinamaan sa paggawa ng kalsada. Unahin na natin to. Yan yung itsura niya ngayon. Hindi na kalikabok. Pero at least nasimentuhan na rito. Pero pinapatayo pa. Kahit linggo, nagtatrabaho sila, oh. Wow. Then dito, ganun pa rin. Mga drainage pa lang yung natapos. Pero paid naman daanan ng mga motor at mga sasakyan. Siyempre, kung wala ka naman choice, kung dito yung ano yung bahay mo, eh, yun, no? Green United. Dito, nakasemento na rito. Pero hindi pa rin pinapadaanan. Dahil doon duman yung ano, yung motor. Detour. Daming nagta-tracking dito.
Ang daming bus, oh. Para ka rin nag-off-road. Malapit na siguro tayo sa kanto. Ayun, nakikita na natin yung kanto. Ayun, yung junction. So, dito na simentuhan na sa may bungad. Okay, so ito muna yung update dito sa Barangay Dolores. At least nakita nyo yung kalsadang ginagawa dito kung hanggang saan na. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Toylandas for future updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Toylandas is signing off.